Ako Bicol pa rin. San taon na naman ade. Yan po gara yan ako Bicol. Alarmaryo po ini. Digdi sa programang Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan. Dapat permis na kita maugma. Ang karantahan sa aga na ang semifinals. Kaya kung may oras ka mo, pa-share ka mo dyan sa Ayala Mall. Sa Ayala Mall tabian semifinal sa aga kan karantahan. So albay tulong kategori siyan. Lingon tata konsisay an mapipili dyan. Iyon na po ang panlaban tadaman sa Grand Finals sa Naga City this coming September. Para sa Debosyon Kanako Bicol kay mahal na ina. Siyempre ang Ako Bicol pinapanginotan na yan ni Congressman Saldico. Ang founder po kan Ako Bicol Party List. Yan man dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kan Premier Distrito, Kanalbay. And siyempre, ang Executive Director po, si Attorney Pido Garbin Jr. And iba pa pong mga staff kan Ako Bicol na mga may guson dahil sawa na nagsiserve sa tuya sa pagtabang sa iba-ibang sektor. Kung pwede pa sa naggabos, tarabangan tabi. Hindi may mga sektor na priority na talagang kaipuhan, lalong-lalo na ang mga estudyante ang sa tuyang puturo kan nasyon ta. Ugaring brownout na naman, adi. Ano na sa nang kaba brownout din eh? Oh, di bata may waso ng brownout mo niyan dyan sa southern part. Ano na ini? Malinganin ta, Ako Bicol, pirming always na willing sa pagtabang tanganing mapakarayan serbisyo kan Aleco sana sa mga masunod na bulan. Kaya ramon tayan. Oy, tamang-tama, yaon na sa linya na po tabi si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. para ma-update lamang kita kan sitwasyon digdi sa satuyang palibot. Congressman, magandang lalaki ka pa rin po. Hello. Perme. Magandang lalaki ka pa rin kaysa sa akin. Maray na al. Oo. Tapos na nagkantabang sa tuyang programa. Oo, kaya lang medyo naraot ang satuyang kagwapuhan pag-araw kaning brownout na naman. From 8 a.m. to 5 p.m. bilog na southern part kan Legazpi, including Manito area and some parts of Daraga, brown out na naman ngunyan tabi kong. Anyway, anak ko Bicol, aram ko, padagos po ang espersos na matabangan ng Aleco na ma-improve lamang ang serbisyo ta sa mga masunod na bulan. Tama ka, data pwede pabayaan. Lalong-lalo na solusyon na pinaghahanap sa panginginan ni Congressman Saldico and nagtarabangan kang Ako Bicol Party List. Talagang biktima kita sa hanggabos. Ang sakripisyo at indanyos na sisapakan lambang konsumidores ng Aleco. And therefore, ang solusyon talaga as recommended by the Aleco Board, Aleco Management, and NEA is to rehabilitate, total rehabilitation of Aleco. From the major lines to the establishment of 3 substations, pagbakal ki mga transformers. Yan ang solusyon, Al. Pero ang solusyon is equivalent to billions of pesos. So, bilyones. So, saan man makuha ang Aleco, na if you look at them,
mga kulang nga ni sa indang koleksyon. As in, if you look at the collection efficiency, efficient naman siguro pero kulang manggiraray. Mhm. But as to, finance the rehabilitation of Aleco, talagang kaipuhan kang tabang hali sa national government. Ngunyan, ano ang situayang pinagigibo? Mismo ang Bicol Party List initiated the funding of the rehabilitation. Initial phase. Mhm. Initial pa siya natabi ni Al. Opo. And as we speak, Al, igwanang na-download dyan na pakumasumera sa mga 400 million pesos Mhm. for the establishment of 2 substations and rehabilitate the major lines digdi sa 2nd and 3rd district, Al. Aha. And then sa mga masunod pang taon, like this month, then debating para sa budget for 2025, may kasabay na naman siya na pondo para sa pagpadagos Mhm. na pagrehabilitar ang Aleco. Opo. This is a major problem sa satuyang banwaan na really affects everyone. Lalong-lalo na ang pagninegosyo. Kasi nurual daw na pagkabuhay kan sa tuyang mga kababayang Albayano. Hindi lalong-lalo na sa sentro kang komersyo, Mhm. yung Legazpi. So, hindi kita nagpapabayaal. Kumbaga ba ko sa lip service, kaso iba dyan, gamit ang issue kang Aleco sa pampolitika, pero wala man na daradarang solusyon. Wala man nangyari. But what we need really is a solution to the problem para ma-rehabilitate and eventually magkaigwaki long-lasting solution and para magginawa man ang satuyang mga kababayan. Because, as you know, Al, ang solusyon dyan bako sa napondo, bako sa na-rehabilitation, saro pa dyan, Al, na issue. So, tamang pagmamanage Mhm. kang kwarta, kang Aleco, tanganing mapaduman sa mga esfuerzos, as in mga repairs, na mamamantinar ang kalidad na serbisyo kang kooperatiba. Aha. Iyo po, nagkapira na nga ng pagtiripon na ako mismo, personal na atindiran ko, na yaon si General Manager Engineer Wilfredo Boxit. And ang bottom line talaga, kwarta talagang kay Puan tabi Kong, and sabi niya nga ni, kay Puan paki 1.3 billion para sa total rehabilitation kaning Aleco, which is na sumiter na po kay Congressman Saldico personal and papel na request po kan Aleco. Al, yan ang sa tuyang pinagigibo. As Executive Director ka Bicol, siyempre pamamayo ni Congressman Salde. Doing everything to find the solution. Ang solusyon. Iyo po. Al. So, tama. Magtarabang kita sa paghanap ng solusyon as in padagos ng mangnoon ang pagmanihar kay ng pondo kan taong bayan na dapat mapaduman sa tamang paggamit tanganing magresulta kay makahulugan na rehabilitasyon na maresulta sa kumbaga maasahan tang pagsupply kay kuryente as in pababa man ang pagsisingil sa kuryente as in sana naman maiwasan na ang puro palsok as in ababang voltahe na pagsusupply kang kuryente. Opo, okay. Noted tabi yan. Kong, maiba kita, no? Aram ko, naging busy naman kita ngunya na simana sa mga manlain-lain pong programa, as in mga proyekto. Kan ako Bicol. So, ano po, so naging highlights naman kan sa tuyang mga pigasikasong ngunya na simana. Kan ako Bicol tabi, Congressman. Alam mo, busy kita sa pag-implementar ka mga advokasya kang ako Bicol yaon sa programa ta sa edukasyon. Bako siya na educ assistant, but it goes beyond educational assistance. Siyempre, ang pagpatugtog ka mga classrooms. Kasi na last week, nag-distribute kita 119 TVs para sa mga eskwelahan digdi sa syudad ng Legazpi para magamit din as
and instructional materials na pulaw nakatabangan sa lambang eskwelahan di Ciudad San Legazpi. Pero ngayon ngayon na Sabado, we continue with the cluster meetings at sa tuya mga lideres sa barangay. And pero ngunyan, pasisiring kita sa barangay Tagas, takaning sabayan si Congressman Saldico sa pag-inaugurate ka newly renovated Tagas Chapel na kumbaga donasyon mga ni Congressman Saldico. Nagkataon, gari piyesta ko niyan tabi dyan sa Tagas. Yan, hindi ko alam. Happy Fiesta Tagas. And sa happy Kapuro. Fiesta, namumutang kong barangay Puro. Sa Kapuro, tama, sa Puro. Malibong kanal, sa kamaduman. Tagas. Nalibo nga niya ko konsen, dakulo na imbitasyon, karoon naman ako politiko tabi kung pero sa aga tabi kung importante na sana makapasyar ka dyan sa Ayala Malls kasi semifinals na kan sa tuyang karantahan tabi kong. Na mahiling ko na naman sa imong Amerikana. Di bali ko dahil mo na pagkilingon si Sally na sana. Si Ate Sally ang Taylor Swift kang Legazpi. Pero nami-miss ko na sa imong Amerikana na sponsored ba? Sponsored by by NSDS. Alam mo alang NSDS? So barkada tang saro duman sa ibong. Anyway, tabi kong sarap share ka sa aga and baka pwede ka tabi magadan minin na panginot na minsay para kumbaga ma-inspirar man sa tuyang mga semi-finalist. Good luck sa tuyang mga semi-finalists. Bring home the bacon, sabi nga ni. And of course, we prepared for the grand finals sa maabot na September duman sa Ciudad Kang Naga in time man sa tuyang Nuestra Señora de Peña Francia. So, Viva la Virgen! Opo, sige tabi kong. Ingat tabi sa sendong Lacangon yan. Salamat and marahinal daw tabi. Okay, yan po si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Para po sa mga nagkakampirata mga informasyon na nahugot hali sa iya. Hali po yan sa Ako Bicol. So yan importanteng marain nasasambutan tata kung minsan tama si Kong nagiging political issue na ang problema ta sa Aleco. Pero sabi nga ni Engineer Boxit, ang General Manager, ang problema kan Aleco, kwarta. Kaya ang solusyon, kwarta. Aski anong komentaryo takan serbisyo kan Aleco kung daing kwarta hindi manggiraray na solusyon iyan. Kaya at least na Ako Bicol may initial na pig-initial baga na Ako Bicol 500 million para sa pagkapagibo nin nagkamper ng substations and pampakal ning gamit sa mga yan baga transformer, linya kan kuryente o mga wire. Ayan, tabi. Pigbibiding na yata. For bidding na ang budget na yan. Initial pa lang iyan. May hagad pa ang general manager. Yan ako mismo. Witness ako mismo. Duman sa sa pag-sumiter General Manager Wilfredo Boxit, Engineer Wilfredo Boxit kay Congressman Saldico kan proposal na sana matawan sindanin budget na 1.3 billion baka billion para sa total rehabilitation kan Aleco sa mga masunod na taon. 9-10 da po mga. Okay. Sige. Okay. May info kaya si Ate Angel Satuya tungkol sa kay Congressman Attorney Jill Bungalon. Busy pa daw si Kong Jill ngunyan. Kaya taod-taod masasabutan tatabi. Baka makaoron taman si Congressman Attorney Jill Bungalon. Simut-simut naman kaya si Kong Jill dyan sa iyang mga pigasi kasuman. Nag-declare na baga si Kong Jill na talagang desidido naman siya. Desidido naman ini na kumandidatong regular congressman
Dyan po sa 1st District kan Albay. Unay man ki problema baga. Qualified man na maray si congressman. Marining aki-aki pa ta, agresibo pa sa mga trabaho. Sa trabaho. Sabi nga ni Congressman Joey Salceda kan nagbisita dyan sa Bakakay. Uy, happy fiesta man pala sa mga taga Bakakay. Pero kaso banggi o kaso hapon, so fiesta dyan or ngon yan. Di ko lang sure. Sabi ni Congressman Joey Salceda Nald kan nagpa-share dyan sa Bakakay. Ini nga si Congressman Attorney Jill Bungalon. Ini ang saro sa mga rising sun of Bicol. Di ba ga? Saro ini sa kumbaga sa Burak. Saro sa nagbubuswang pasanang Burak. Kan Bicol region nga dapat niya itong ikaorgulyo. Congressman Attorney Jill Bungalon. Imagine mo, siya ngunyan ang vice chairman. Aki-aki pa, pero siya ang vice chairman kan Committee on Appropriation na dakulao naman ang itatabang digdi sa tuya sa pag-inisyar ng mga pondo napapakinabangan ta digdi sa Bicol region. Bako sa Albay, kundi sa bilog na Bicol region. Siyempre, katabang niya dyan ang chairman ng Committee on Appropriation, si Congressman Saldico. Ayan po, hapon ang tama si Kong Jill. Dahil pa daw available mga 10 minutes pa or 15 minutes bago tama ka-oron. Ano po? Sige, parami ang trust. Tama-tama. Yaon na si Ate Sally. Nasaraw man ini sa busy-busy staff tabi kan ako Bicol. Ang bamaing walang pahinga. Uy, yun na ini so program Ate Sally. Nahiling ko na so program tabi kan karantahan sa aga. Semifinals. Diyan ini sa Ayala Malls Season 10. Matindi. 10 taon na po ang karantahan. Kaya mas matindi ang premyo ngunyan. Siyempre, yaon na mga nagtatanabang kayan. Na Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon. Mandyan si Executive Director Attorney Pido Garbin. And siyempre yaon man ang suporta ni former Congressman Christopher Kitoko. Habang binabatikos, lalong nag-igos. Hindi pala natin sali si Congressman Kitoko. Kaya daw na mamalisyan ko kan mga uminaging aldaw. Grabe ang tarpulin niya. Tadtadaros yan sa mga barangay. Mga 50 meters na ang distansya. Igwa na naman kitarpulin. Kung grabing tarpulin Kung Kito, muna na, kaistorya ko Ate Sally si Kung Kito. Ito pala, kaya pala nagparadakol sa tarpulin niya, ka nagluwas so survey. Sige daw, testing mo talaga. Hello, good morning. Ayan, okay. Ayan. Okay. Good morning po sa mga nagdadawagon yan sa DZGB at sa nagiling sa Facebook po ang DZGB News Online. Sabi ko Ate Sally, sabi ni Kung Kito, kaya pala paradakol so tarpulin niya. Ka nagluwas so survey sa Pulse Asia itong survey. Opo. Alangkawon sa rating niya. Alangkawon sa rating niya. Kaya dakulon so nagparaarapo da sa iyan na gusto mag-sponsor kay tarpulin. Pinagibuhan siya. Paragibuhan siya. Bago man personal niya, mga sponsors pala. Sa mga niya man po. Mga barkada supporter. Supporters niya. Ang problema, tinaradtad na tarpulin dyan sa barangay. Mga 50 meters na distansya. Iguana no. Grabe. Oo, maining man talaga. Tadtadunon po. Anyway, ugmaon pa si Kong Kito.
Anong sabi po ni Kong Jill? Kasi bago na daw ko kamo ni Kong Pido. 15 minutes na. Medyo lang po kasi hali po baga ako sa kay Papa Rod. Oo. So, Tito Al, Kumusta si Papa Rod? okay naman po. Ayos lang. So, Tito Al, Oo. tomorrow na po is the semifinals ng Mm-hmm. Urugbahan Karantahan Asin Trabangan Season 10. Bisibisihan ka Opo, naman. this is our last ikot Aha. for the 6 provinces of Bicol Region, Region, para po digdi. So, pagkatapos kang sa tuyang semifinals sa Ayala Malls, magkakaigwa po kaming VTR on September 2. Sunday kasi not available kasi yung Ayala Malls today. May event pa. Then, sa aga po, Sunday alas 2. Kaya po, sa mga contestants ta, Tito Al, basahon mo po sa mga contestants ta po, Tito Al, tinao ko sa imo. Ayun, digdi sa mga... Aha. Digdi sa kabila. Ayan, nandyan po. Sarang na yuton man. Pasensya na. Sarang na yun. Di mo ba nababasa? May antipara na ako. Anyway, Tito Nahihirapan Al, ang pa gigibuhon ako. ko kainin tuloy, maprint na lang, mapaprint ako ng Darodakula. Sarang na yuton talaga, Rose, maprint kitang Darodakula. Anyway, ako na lang magbabasa po, Tito Al. Ang sa tuyang mga contestants po from kids category, 5 to 12 years old. Sa tuyang taga-inamnan Grande Ginubatan Albay, 12 years old. Si Kisi Jai Nation, sa to yung second finalist, taga Tuburan, Ligao City, si Zia Shai Rebellion. And the third finalist po, from Sipi, Daraga Albay, 11 years old, si Julian M. Hasulin. And ang sa tuya po, pwede pa kami category above 40 years old. Ang first finalista po from Punso, Pulangi, Albay, 41 years old, si Jonilyn Sarte Mangorio. Next po, ang ating second finalist from Dita, Legazpi City, 44 years old, si Medil A. Sibanico. Si Medel, Apo. From Sipi, Daraga Albay, 58 years old, si Sir Dan Villena. And Apo, ang sa tuya pong adult category na from 18 to 39 years old, ang finalist po from Iraya Norte, Uwas Albay, 32 years old, si RJ Vasquez. Si RJ. Apo, and then from Washington, Legazpi City, ang second finalist, 21 years old, si Aliza A. Ariola. And ating third finalist po from Kitinday, Kamalig Albay, 18 years old, si Justin Nabo. Ayan. Okay. So, alam mo ba, Tito Al, kung magkano ang premyo ng ating mga semifinalists? Sige daw. For the kids category po, 5 years old to 12 years old, ang consolation prizes po will receive 2,000 pesos. Nata mo rin, pause ka. Nahalata? Di pa ako. Dari balita ko, nagparakanta ka. Hindi naman, nagkasakit lang ako, Tito Al. Kasi yung sunod-sunod po na Anyway, okay lang. Sure man. And then our winner po, Tito Al, is 5,000 pesos. Pwede pa kami category 40 years old and above. Ang sa tuyang consolation prize po is 5,000 pesos. And the winner po is 8,000 pesos. Malaking bag. For the adult category po, 18 years old to 39 years old, consolation prize po is 7,000. Wow. And the winner is 10,000 pesos. Wow. Pag nakaabot ka mo, syempre kamo po ang magiging representative for the regional grand finals on September 19, Thursday yan, during the third Nego Show at the event center LCC Malls, Naga City. LCC. Yes, ang kids category po, 7 years old to 12 years old, non-winners will receive 5,000 pesos. Second runner-up, 8,000 pesos. First runner-up, 10,000 pesos. And the grand champion po is 20,000 pesos. Ayun. For the pwede pa kami category above 40 years old, non-winner is 8,000 pesos. Second runner-up, 15,000 pesos. First runner-up, 18,000 pesos. And the grand champion is 30,000 pesos. For the adult category naman po, from 18 years old to 39 years old, non-winner po will receive 10,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos, and the grand champion po is 50,000 pesos. 50,000. Plus, Wow. plus po,
May mga sponsors. transportation allowance, meal allowance, with 2 nights hotel accommodation with 2 companions. Igwa ka mong marireceive na plaques for the runner-ups and the grand champion, plus gift packs from sponsors. Pasalamatan ko lang din po Tito Al, ang gabos na sponsors sa AGA. And hopefully dire-diretso na din po hanggang regional grand finals. Opo, hindi po sa mga nag-pledge, Biyo-biyo na, sa mga magtarabang alat lang. Sige Medyo pasensya na po sa boses ko ha, medyo Talagang talagang nagprakanta ka. hindi reserve ko na nga ito kasi 'di ba alam mo naman hindi kita Oo, pwedeng Paano yan? Saga, dapat nasa condition. actually Tito Al, ipapa-voice over natin itong mga nandito Tito Al Oo. kasi hindi natin kakayanin na magsalita kung lagi natin itong uulitin. Kaya i-voice over po ito ni Mas maganda. ni Papa Rod para hindi medyo reserve natin yung boses natin. Okay. Anyway, unahin ko na ito Tito Al kasi Sige daw. ito po ha, abangan niyo po ito. Watch for the opening of satellite clinic of JB Legaspi Medical Clinic. Tentative opening will be on September 18 at Ayala Malls, Legaspi. 4th floor, ang sabi nito, sabi ni Doc sa akin ay wait lang. Sorry, Doc. Nakikinig si Doc. Beside Ayala Cinema. Ayan. Okay. Okay. Hindi, beside naman talaga po, Doc, ang nakalagay. Magkatabi lang talaga. Ulitin ko lang po, Tito Al, kasi Sige medyo na lang, ano ko. sige lang. Watch for the opening of satellite clinic of JB Legaspi Medical Clinic. Tentative opening will be on September 18, 2024 at Ayala Malls, Legaspi. 4th floor beside Ayala Cinema. So, services offered. Number 1, X-ray exam. 2, ECG. Number 3, psychological and psychiatric screening examination. 4, drug testing, laboratory exam, and medical consultation. Clinic hours, 8 a.m. to 6 p.m. That's Monday to Saturday. Ayan. Alright. O, Doc, gusto mo pang ulitin ko pa? Nakikinig kasi si Doc. Ulitin ko po! Okay. Watch for the opening of satellite clinic of JB Legaspi Medical Clinic. Tentative opening will be on September 18, 2024 at Ayala Malls, Legaspi. 4th floor beside Ayala Cinema. Ano yung mga services offered ng JB Legaspi Medical Clinic? X-ray exam, ECG, psychological and psychiatric screening examination, drug testing exam, laboratory exam, and medical consultation. Clinic hours from 8 a.m. to 6 p.m. That's Monday to Saturday. Hindi lang pang commercial lang. boss. Yeah. Ito pa, Tito Al, ha, dapat hindi natin ito kakalimutan kasi Sige. kakalimutan nila tayo. Siyempre, Frida napkin and panty liners. Kahit anong galaw, worry-free ka. Bida si baby sa alagang baby ko wipes and baby diapers, niya bread, kahit walang palaman, masarap. Siyempre, ang magandang City Councilor Sunshine Chua Imperial. Wala bang ibang maganda dyan? Wala. Parang Wala naman akong nakitang maganda. sulos yung babae sa Sangguniang. Hindi yan. ko masyadong Hindi ko man. hindi ko masyadong kabisado po kasi Oo. dito ang lokal. Oh. Okay. Okay, sige. Super Cow Yogurt Milk, Jamin Paste Candy, and Cream Loops Biscuit available in all stores except supermarket. Ito pa. Mogo Mogo Double One Nata de Coco Juice Drink. Sip, chew, feel. Diba? Okay na ba, Tito Al? Okay. Ulitin ko, Mogo Mogo ha. Dapat bigyan nyo si... Mogo-mogo. Ulitin ko lang kasi dapat meron din si Tito Al yan ha. Mogo-mogo. Mogo Mogo, number 1 Nata de Coco Juice Drink. Sip, chew, feel. Okay. Siyempre, K2D, Christopher Quito Esco. Kito? APG, Alfredo Pido Garbin Jr. Alfredo Pido Garbin. Hindi ko pa nadang. Pero mag-asyal ka Sa dati na, siya, sa dati siya kanta. And ito pa, tingnan natin yung mga
sponsors. Alfredo Garbin. Oo, Tito Al. Oo. Masakit ba ang iyong katawan? Oo. Sakit ng katawan, itay liniment rub and plaster na yan. Siguradong mapapaalaleluya ka talaga. Diba? Next, sa Moringa Vita Coffee Mix, mas pinaboost na sustansya sa nakakasigurado ka. Moringa Vita Coffee Mix. Master mo na. And mga bago nila itong pinapabasa sa akin, Tito Al. Oo. Wag natin kakalamutan ang Ayala Malls, Legazpi. Uy, yung Kabaro pala, nasaan yung pinapabasa sa akin? Hanapin natin, Tito Al. Kasi baka hindi tayo nito bigyan ni Kabaro. Patawagan tayo si Kong Jill, baka available. Habang tinatawagan mo si Kong Jill, babasahin ko muna ito. Ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Kabaro Coffee, Kabaro ng pamilyang Pinoy. Andiyan na ba? Si Kong Jill. Ay, wala pa. Oo, tanungin mo si Kong Jill kung pwede siya bukas. Kasi alas 2 naman yon para live. Kung hindi, hingi na tayo ng ni Kong mensahe. Kasi naka-LED wall tayo bukas. Naka-LED tayo. Si Kong Pido, nag-pledge yun sa akin, si Kong Pido, na Papasyal pupunta siya. Very good. Oo. Si Kung Salding, andyan pala. Oo nga, na mayroon na inauguration. Oo. Sa hopefully na Baka bukas, puntan tayo na. baka di na ako makapagsalita niyan. Huwag na lang. Ayaw mo pumunta si Kong Salding. Gusto ko kaya lang nakaka-nervyos. Baka, Ang bait-bait ni Kong Salding. iba baga pag yung big boss, no, medyo, matitense ka. Siyempre, di ba, mo siya. Ang bait-bait ni Kong Salding. Oo. Ano, mas maganda, kampante. 5 minutes pa daw. Anyway, 5 minutes pa si Kong. Sige, bigyan natin si Kong. At Tito Ala, ito po ang natin, criteria for judging. Siyempre, sabihin na natin, Tito Ala. Sige. Okay, voice quality, Tito Al, 50%. Yung mga magandang boses. Ayan ang sa voice quality is that tonality, appropriateness to genre and technique. Ilan yun? 50%. 50%. Style and performance. Style. 30%. Pasayaw-sayaw. Siyan po yung rendition qualities, discipline, timing and precision, choreography, delivery and interpretation, appropriateness of staging of songs selected. Siyempre, meron pa tayo ditong overall appeal. That's 20%. Yun po ang yun yung stage appeal, audience impact, and costume. Kasi may mga singer na walang appeal. Walang ka-appeal. Total of 100%. Tito Al, ipakilala na natin ang ating magiging judges. Sino yun? Sino? Siyempre po, siya po ay graduate of TESDA Performing Arts Song, owner of Musico by Coach Love, piano, ukulele, guitar, trainer, and voice coach. Mahaba yan? Oo nga ba voice coach of The Voice. Don't worry kasi, pina-voice over ko na to. Yun. Voice coach of The Voice Teen Season 2 2020 semi-finalist Noel Rodriguez, Team Apple the App, and The Voice Kids 2019 qualifier Tracy R. Cumea, music trainer during the Gugun Arts Workshop 2024, Vanderpool Christian Academy School sa Ligao, guitar, ukulele, and voice coach, DLC or drum and lyre course, trainer in selected schools in Albay, Buenavista Elementary School, Bangkiran Elementary School, Malabog Upper Elementary School, EMS Barrio Elementary School, Miisi Elementary School, etc. Champion and placer in various local and national competitions from 1999 to 2003. Lead vocalist of local bands in Albay. Siyempre, walang iba. Jubel Rodriguez Reynancio. Teacher Love. Si Teacher Love. Ito pa, ang next. Former music teacher, Mater Salutis College Seminary, choir trainer and music director, Himig Choir of Legazpi and other church, school choirs and government offices including Aleco and Albay Capital Choral, assistant chair, Diocesan Sub-Commission on Sacred Music. Siya po ay keyboard and piano teacher, music arranger of hymns of Bicol Regional Science High School, PEP School, Santo Domingo March, NEDA, and JMH Foundation Incorporated. Composer of Always With You, a finalist in Thailand's Jubilee Songwriting Contest in Thailand. Songwriter and arranger of liturgical and patronal songs.
member of the Thais choir which recorded the German language inspirational songs in France, former youth representative to the Friendship Program of Japan, government employee of the Department of Agriculture Regional Office Number 5, a graduate of Ateneo de Naga University. Walang iba, Tito Al, Mr. Jason M. Gonzales. Wow, si Jason. Mga kinuha ko talaga yung mga magagaling. Oh, Oo. siyempre. Ito na po ang ating Semi-finals na. Oo, ito na po ang ating chairman of the Board of Judges. Is a very well-known voice coach, a concert producer of Ray Valera, Lenny Misalucha, Jamie Rivera, and Jose Marichan, biggest concert in Albay. She is a former member of the UP Singing Ambassadors Choir. She originally sang the Ibalong Festival jingle in 1993. She sang the Peña Francia Festival pageant jingle. The LCC jingle in 1992. She also won several singing contests in Bicol region, and now she is currently employed at Registry of Deeds Province of Albay. Siyempre, walang iba, beautiful Miss Charis Sanchez Monreal. So tatlo lang po ang Galing kinuha talaga yan ko. Si Charis. Opo. Kababata ko yan si Charis. Anong panahon? Ay, okay. Si Kong kasi talagang hindi makakaano kasi ninong pala si Kong for the hindi na kasalang makabol. bayan ng Barangay Buwang, Tabaco City sa St. Anthony Parish, San Antonio, Tabaco City. Sa susunod na lang. Oo. Anihin ko na lang si Kong sana kung kakayanin tanungin ko si Kong. Nasaan si June? Wag na kasi busy yun. Hindi, tatanungin ko kung pwede tayong makapag-Zoom Oo. na na lang kung halimbawa hindi siya Yung message niya. message. Pero baka naman si Kong pumunta. Baka pumunta Kasi na big lang. event po talaga ito yung bukas. Alam mo ba Tito Al, naka-LED wall Mas tayo. maganda pumunta si Kong Saldi. Grabe Oo. So yan Tito Al, yan yung natin bukas ng alas 3 ng hapon. Oy Tito Al, abangan niyo po yung mga mag-i-intermission from Sino yun? Musiko by Coach Lab, yung kanyang Kids Edition pupils and performer level pupils. Magpe-perform sila. And the Charis Voice Extender Voice Kids. Po sila. Abangan nyo din po ang aking little boy, ang aking lab, si Argon Chelsea Luces with Atrocity Dancers. And abangan nyo din po ang ating second runner-up adult category regional grand finals ng Urugmahan Karantahan Asin Trabangan Season 9 si SK Chairman James Regan Haku. SK Chairman pala siya dyan Opo, sa Dalaga. Dalaga sa market site. Market site. Opo, and abangan nyo din po ang ating second runner-up. Pwede pa kami category Season 9 si Augusto Buban. Si Augusto Buban. Sa ayan po, Tito Al, maraming salamat po Ayun. dahil nag-antabay po kayo ngayong umaga. Napakinggan natin ang ating mga si Kong Pido. Oo. So bukas Tito Al, live tayo. Nagbigay na ba kayo ng ng Ready na? Ready na. Ready na ang technical team. May regalo po sa atin ang Gardenia Bakeries Philippines. Pinapaakyat ko na, iakyat na. Okay na ba? Dapat mga alas 2 nandun na tayo. Sila advance. Ay, opo, advance. Doon tayo umaga pa lang kasi ang sabi po ng Ayala Malls, 8 o'clock, set up na. Mamayang gabi po, Tito Al, magse-set up ang Ayala Mall. Wow. Opo. Baba Pasalamatan tayo. ko lang, Tito Al, si Ma'am Carmela Daet Maravilla. Siya po ang Marketing Associate Manager po ng Ayala Malls. Kahapon, nag-meeting kami. So, inayos na namin. Ang galing niya kasi pinakita niya agad yung magiging setup. Tapos, mas maganda kaysa yung dati, no? yes, mas maluwag, Tito Al. And Maluwag. pwede nating i-invite yung mga sponsors natin na kung gusto nilang maglagay ng booth nila, pwede po, Tito Al. Buwelo, Oo. So, Tito Al, batiin ko lang po yung aking mga Tiger Lily. Sige nga. Kasi di ba nag-team building kami sa Mississippi Bay, Tito Al? nag-team building So, kayo. opo, nag-team building po kami ng
Wednesday and Thursday po. So masayang-masaya kasi nakapag-refresh po kami. Kaya maraming salamat po sa Naligo ating... kayo doon? Naligo Opo, kayo? nagligo po kami sa dagat. Salamat po kay Kong Saldi, Kong Jill, Kong Pido, Kong Kito, kina Ma'am Ani sa mga boss. Dahil nabigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapag-relax and to know, Kailangan din. oo. And, syempre, yung hectic baga ng schedule kasi sige move. Opo. Grabe talaga. So, hello to Abigail Aswar Masayda, si ang Abi. ating official photographer. Ka-team ko sila, kami po ang tinatawag na Tiger Lily. Ang bongo ng Katanduan si Sir Domingo Go Jr. Pati yung sa ibang province? O, kasi nagburunutan po kami. Oh. Lahat. Aha. Tapos si Don Bonto. Grabe kayo. Oo. Marami. Lahat kami. Ito yung mga member namin. Kasi kagabi, yung napanalunan namin, Tito Al, na... Nanalo kayo? Opo, kami po yung champion, yung grupo namin. Wow, very good. Yung ginawa namin kahapon, nag-celebrate na po kami. Kaya nakakatuwa. Opo. Then si Jericho Salud Alcazar, si Joey Bides, Joshua Bernal, Maria Jessica Cabarrio Canyutal, Mary Ann Supat, si Ate Melinda Ibio, si kabgrupo ko po Melinda. si Ate Mel. Si Cap Ray Madrilejos Calios, BFF Ray Ray Calios. Calios. Apo, si Conley Ronald Villanesto and si Fred Calyada. Sila po yung aming, si Mark J. Cervantes ka-group din namin. And syempre may mga guest kami. Nandun po ang aming HR, si J.N. Danyastero. Nandun syempre si Rochelle Armenia. Si Rochelle. Si Diane Salian. Sino pa? Yun, sila yung mga pumunta po si Eda Rose Si Kilatan partner. Flores. Oo. Ibo kasi nung partner ko. Papartneran kita. Oo, papartneran kita, hindi kita pababayan. Kasi ayoko na mag-director na nasa baba, na mag-ano na lang po ako mas sa, maganda kasi may para kapartner. ayos na tayong dalawa. Tsaka maganda ang report nating dalawa, Tito Al. Nagkakaintindihan tayo. Oo. Sa tingin lang. Oo, alam na natin. Alam nang gagawin. Oo. Sige. Sabi ko kay Doc, okay na po ba, Doc? Or gusto nyo pang ulitin ko para yung gusto po magpa-check up na opening ng niya, makapunta. 'Di ba? Kasi 'di ba, Tito Al, pag ka minsan nga kagigising mo lang, kapihit mo pa lang ng hindi mo na pa kinggan yung mga nauna. Tinatanong ko siya, pwede ko naman yun ulitin. Kahit medyo gasgas na. Gibuhan ta ng commercial. Oo, Doc, commercial na tayo dito. Alam mo, Doc, Ikaw na mag-voice over. Oo. Paborito niya ni Doc. Oo. Anyway, gitara? Yes, of course. Tayo, hindi mawawala. Kasi, na-concept na siya na ito ang team, ito yung prod team na may guitar, tas original, dapat walang arrange, hindi nag-arrange para makikita natin, Tito Al, ang tunay na boses. Kasi ito yung voice quality, di ba? Para magiging fair tayo sa lahat. Tapos alam mo ba, Tito Al, napansin mo, hindi na po ako kumuha ng judges na past winner. Talagang kumuha na lang talaga ako ng mga judges natin na hindi naging contestant or yung talagang may neutral siya. Opo, Neutral kasi siya. napansin ko lang sa mga singing contest, pag kinukuha mo yung mga mga magbabarkada, hindi rin ako sa kaya lang hindi maiiwasan yung magkakaroon kayo ng favoritism. May personal na kaya relasyon. mas maigi na talagang galing sa mga professional na mga po ito. Ito na, mga pang-intermission numbers na lang po. Mga pang-bigatin yan ang mga judges natin. Talaga. Yes. And hopefully, Tito Al, di ba natapos na tayo ng isang dekada, hopefully po, Tito Al, talagang mas na natin siya, i-level up na natin siya na yung pang pa lang natin na weekly, monthly, dapat mas mataas na talaga, Tito Al, kasi para talaga lumabas yung mga talent. Oo, yung mga kumakanta talaga. Kasi, di ba yung mga sumasalit sa atin, Tito Al, mga from Pulangi, Papyuduran, ang layo nun. Medyo, din yun sa kanila, yung sakripisyo din. Though, yung concept talaga ng programa natin na mag-ugma, magkaranta, Pero iba pa din na sa panahon ngayon, let's face reality, may expense ang bawat galaw. So, natin, hindi lang tayo ng
discover ng mga magaling na parakanta, o di nakakatulong din tayo sa kabuhayan nila. Kasi ang iba po dito, ang iba career talaga nila. Ito talaga yung buhay nila na lahat ng pakonte sasalihan nila. Kaya lang may rule tayo dito sa OKT. Once nakarating ka na po for the regional grand finals, halimbawa, kid teens category, nakarating ka na, tapos sasali ka uli, hindi na pwede yon. Pero kung halimbawa, graduate ka na dun sa edad na ganitong category, at Pwede ka na sa adult. nasa adult category ka, or pwede pa kami kasi nakagraduate ka na rin sa adult, pwede na yan. Tapos magkakaroon din tayo ng rules na halimbawa, Tito Al, di ba ang grand finals is September. Tapos nung that time na ikaw ay sumali na pa 39 ka, tapos magbe-birthday ka na inabot ka, maka-question po tayo niyan. Kaya dapat hintayin mo na lang muna yung sa edad mo talaga na shoot doon. Kasi may mga ganun pala talaga, Tito Al. Pero Oo. yung plano nyo, parang next year, yung 30 naman to 17, pasok yun. Yung teens category Teens naman. category Pagpahingahin muna natin si kids. Aha. Kasi hindi natin kakayanin kung 4 na category. Kasi we kaya. just have 1 hour na radio program. Loaded na yan pag- Loaded na yan. Oo. Wala na yan na hindi na tayo niyan makaka-adlib. Hindi na rin tayo niyan makakapagpa-update kinakong kasi hinahabol na natin yung oras natin. Mabuti nga at kahit papaano medyo nakukonsider po tayo dito at love na love tayo ng PBN, DCGB. Oo. Saludo talaga ako dito. Oo. Lalo na sa mga tech, sa mga ang galing ng dito. Alam nang gagawin. Kaya congratulations po for your anniversary. Kailan na nag-anniversary kayo? October naman, October. October naman. Advance po pala. Inakyat na? Wala pa. Kong Lee, hindi ko kasi nakokontak. Anong iakyat? Yung regalo namin sa inyo, pasasalamat. Wow. Oo. Meron na. Oo, pakiakyat na po. Baka may kutsing iakyat. Oo. Anyway, thank you. Oo. Paalam na Pero tayo. ikaw, Tito Al, huwag ka na pong kukuha nun kasi mayroon kang sarili. Wala akong bigyan. Hindi na kita bibigyan. Bigyan. Oo. Yung tropa Pero ko lahat lang. kayo dyan, meron kayo Ako lahat lang ang dyan. wala. Oo. Basta ulitin ko lang po bago tayo magpaalam, papasalamatan, pasadahan ko lang po ito ha. Kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi po ito magiging posible. Maliit man o malaki, napakalaking bagay po. Kasi kahit umikot-ikot kami maghapon, hindi natin yan makukuha. And yung friendship na nabibuild natin sa isa't isa, hindi po yan matatawaran. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-antabay po sa programa ng Ako Bicol Party List. Paalala lang po, lagi po tayong mag-antabay every Saturday. Grabe, akala mo kung anong sinasabi. Siyempre, ang Tanchuling General Hospital, Ma'am Mitch, Del Carmen, thank you so much. Lagi po kayong Okay. nandyan. Abangan nyo po kami sa September 6. Nandyan po kami sa Baliwag, Viejo, Minalabak, Camarines Sur. Kausor For the Tarabangan Caravan. And September 13 po, dyan naman po tayo sa Malinaw, Albay. Abangan nyo na lang po. Ato, Tito Al, Ayala Malls, Legazpi, Musico by Coach Love, JB Legazpi Medical Clinic, Gardenia, Bakers Philippines, Cabaro, Mogo Mogo, Frida, Baby Co, Congressman Christopher Co, APG, Councilor Sunshine Imperial. So, ayan. So, lampas na tayo, Tito Al. Sa pangalan po. Tayo, 5 minutes. Mga kaalitap-tap, abangan nyo po kami bukas, Ayala Malls, 2 o'clock. Follow nyo po si Firefly Winter. So, sa pangalan po ng nina Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, si Congressman Pido Garbin, K2D, Congressman Christopher Kitoko. Ito po ang inyong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa. Alarmaria po. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.